Annyeong! It's me, Steph, and welcome back to my YouTube channel. So, for today's video ay gagawa ko ng eyeshadow look or eyeshadow keme na gamit ang eyeshadow na autumn eyeshadow. So, ayun na nga, naka-lipstick na ako at nakakilay na ako. Kaya, ayan, ayos na lang yung gagawin natin. So, if you're interested to watch this video please keep on watching. So, first is, gagamit ako ng concealer to prime my eyelids. Ito ay from Everbilena, yung concealer na stick. Ganyan, burado na siya. And then, ilalagay ko lang siya dun sa eye. So, ayan. Hindi ko alam kung nakikita nyo. Yung, basta yan, meron na siya eyeshadow. And then, i-blend ko na lang using my fingers. Wait. Ayun na siya mabalik. So, i-blend ko na lang using my fingers. Ayan. And then, after that is, I'm going to use this brush para lang, you know, mag-iset natin yung concealer na nilagay natin. Kasi, magdidikit-dikit or ano ba tawag dito? Magbubuo-buo yung powder, yung eyeshadow kung hindi natin lalagyan nito. I'm using, Everbilena, ulit, in the shade Natural. So, itatap nyo yung ganyan para matanggal yung mga excess. Mga ganun. Yun, nakikita nyo. After that is maglalagay na tayo ng transition shade natin at ang gagamitin ko naman ay etong blending brush. Yan. Blending brush. At ang gagamitin ko ay, para sa look na to, is gagawa ko na parang medyo orangey or ewan ko kung ano ba tawag dito. Basta yun. Ito yung, transition shade ko. This one. Here. Called Amber. Here. So, pag transition shade, ilalagay nyo dun sa dito sa outer. Lalagay natin sa outer. Yan, magiging background ng iyong eyeshadow. So, syempre, gentle lang. So, hindi ako professional artist, kaya don't judge. Ito lang ang aking expression. Dito ko lang na-express yung sarili ko, kaya huwag na kayong judger. So, ayun. Diba? May difference na. So, nagkaroon na siya ng transition shade. Tapos dito ay wala. Kaya lalagyan ko na para magpantay sila. Tap lang kasi kapag napasobra kayo sa powder, tapos nilagay nyo agad dito, hindi nyo na matatanggal. So, yun na nga yung transition shade natin. And then, we will proceed to So, yung gagamitin ko ulit, yung pinang base ko, ayan. Ito naman is smaller naman, kasi compare nyo dito, diba? Sobrang small. Yan. Yan. Kasi, kapag, kunwari, pag palapit ng palapit kayo sa eyes, dapat mas paliit ng paliit yung brush. Yung brush na ginagamit nyo. Kasi,
Siyempre, pag malaki lahat, edi maghahalo-halo lang sa taas, hindi na siya mabibilan ng ayos. And then, for my second shade is, I'm going to use this one. Kasi mas dark na siya. Kasi kapag pala pinapalit-pit kayo sa eyes nyo din, is dapat pa-dark ng pa-dark din. At eto, yan. Ito ay paisley. Paisley ba to? Yan. So, eto naman is, ilalagay ko lang dito sa may gitna. So, di ba dito, ito yung nilagay nyo ng transition shade. And then, sunod naman is, dito naman nyo ilalagay. Dito, sa gitna. Para lang meron lang siyang effect pag next naman natin is, ito namang flat brush. Flat brush. Yan. Kasi, gagamit na tayo ng pinaka-dark na. So, ang gagamitin ko is this one. This one, Harkin. Hindi, shade Harkin. So, tap nyo lang ganyan. Tap nyo lang. And then, dito nyo lang sa outer. Ilalagay. Outer lang, outer. Pala. So, yan dito. Lagyan nyo dyan. Sa outer lang. Kita nyo ba? Tapos, lagyan nyo dito. Yan. So, yan naman. Diba? So, etong gagamitin ko, pointed ba to? Pointed brush. So, ipag-mix ko to. Etong paisley ba to? Paisley. And this one. So, ilalagay ko siya sa dito. So, malapit sa lash line. Para lang, alam niyo yun, yung parang kasi seryoso, kapag naglalagay ako talaga ng eyeshadow sa gitna, nilalagyan ko ng concealer. So, lagyan pa natin. So, ang lalagay ko ay this one. So, para itong kale. Para lang mag-match siya. Tap-tap lang kasi pag in-spread mo yan, baka alam mo yan, Tapos blend ulit. And syempre, lalagyan natin dito ng glitters. Itong pinaka light. Ito na nga yung eyeshadow ko, tapos na. And i-finalize ko lang yung look ko and I will be right back. So, ayun na nga guys. Ito na yung final look ko. Well, so, naglagay lang ako ng falsies. Sorry kung nakikita niyo yung kapangitan ng falsies, ganyan. Hindi pa kasi ako masyadong marunong. Nag-aaral ko lang din ako. So, yun. May pabang skeme tayo dyan. If you enjoy this video, give this video a thumbs up. And don't forget to subscribe to my channel. And turn on the notification bell also to notify you if
may bago akong i-release na videos. And don't forget to comment and share. And thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye!